good afternoon. Tuesday ngayon. May meeting kami ng mga BFF sa bahay ni Juliet kasi mag-uusap-usap kami para sa padispedida daw sa akin. Dispedida sa akin kasi babalik na uli ako ng Australia sa June 22. Kaya June 21, pupunta na ako ng Manila. Gusto siyempre ng mga BFFs na magsama-sama muna kami bago ako umalis. Sa Hibiscus kami pupunta. Napagplanuhan namin na overnight kami doon. Excited ako mag-video kasi hindi ko pa nabi-video doon ng gabi. Sana mag-cooperate itong camera ko kasi hindi ko pa ito na-testing na mag-video ng gabi. Here na ako ka, Juliet. Ayan, busy na si Juliet. Nasa loob daw mga BFF. Ayan na sila. Ay, hello. Wow! Wow. Yan, merienda yan ha. Merienda lang merienda yan. lang yan. See? Wow. Ayan. Ang meeting namin ay nag-start sa kainan. Yan, kainan. Kaya na lang. Pero ang tunay talagang meeting dito. Eating meeting. Session. At iba yan sa baligang. Ayan, nadagdagan na kami. Ayan pa si G, nadagdag pa. Ayan, kahabol. Ayan o, tapos na kami. Dumating lang yung mag-asawa, ayan, nilabas na. Ayan. Saka yan, mga nadagdag. Hello, good afternoon. Thursday ngayon. Ngayon ang punta namin ng mga BFF sa Hibiscus. Mag-overnight kami doon. Panghabol sa last summer. Tsaka pang dispedida na rin sa akin kasi nga babalik na ako ng Australia. Actually sa Hibiscus, bawal ang overnight. Nagkataon friend namin ang manager doon. Pag-usapan namin doon na lang kasi nga sobrang init. Ang dadalhin ko pala ay ang Bicol Express. Niluto ko kanina. Tapos ang iba naman, mas masasarapan mga dala nila. Ngayon nagkataon lang hindi ko madadala ang sasakyan ko kasi nagkaroon ng problema. Kaya, yan, mag-aabang na ako ng tricycle. Magkikita-kita kami sa bahay ni Juliet sa Dayangdang. Ayan o, tinitingnan namin dun sa CCTV. Ayan si Sarong France. The France and the France isang France. Hello! Ayaw na ni Jan! Kala mo pupunta ng Manila. Overnight lang yan. Kasi rin naman na sa edit. Ayun na. Kung magkasya, mag-ibang edit. Okay dito. Pay dito. Ayun, isip. Umunin baga si things. Are now ready to go. Mauna na kami. Yan ang sexy nila. Oh, yan sexy oh. Here na kami. Ayun. Yan, may internet din pala. Ako kami the Donya! Good afternoon. Malingat-lingat lamang. Yan o. Yan ang model. Yan, busy pa si Chi.
Busy pa kasama yung owner kasi mag-visit daw dito sa Saturday ang Miss Earth candidates. Kaya busy pa siya. Ngayon, gutom na kami kaya ayan. Kain muna. Yang gawa to ng kabats namin, bread na gawa sa sili? Bread roll daw tawag dito. May chili, may cheese, tsaka breadcrumb. Sarap. Video! Matulak na pa na kami. Pasok arabo tayo. Kaya Ay, hello. Ay, lahat na nataramatan. yan, akyat kami doon. Iigwaman ano? Warm na muna. Akyat daw kami doon. Yan. Imbis ka ganahan kita tugtog niyo po. Gagawin daw tong kalsada. Doon. Tapos yan para kasing nasa Little Baguio kami. Ayan. Ano, kaya pa? Kaya. Shortcut daw dito. Dito shortcut. Ipapasadit po ang Shortcut. Ano sabi mo, Juliet? Ano sabi mo? Kung araw ka kayan, Chi, makalas na ko sa pagka-BFF. Ay, nakabo na ko. Ako na nang gani. Wala ako tinex. Dali pa. Makakaiba si Papay. Dali pa. Yan. Nagtanim na siya, ng kawayan. Inunahan namin ang mga candidate ng Miss Earth. The planting of earthworms. Dapat tanda ang pati malalanog. Alam mo na ba? Mampo, kunyan. Ganda. Ang bat 77, ang kinot na nagtanong. Tulak na kaluwas ang suso. O, yan ang bahala na gango. Talo. Yun na. Okay na. Ay, hindi. Mayo man ako kuha. Ang camera mo. Ay, Diyos ko. Wala, akit lang dyan. Ayan pa sila. Ay, grabe. Patahingal. Ay, sa wakas. Narating ko dyan. Narating ko dyan. Ayan. Woo!
Wow. Yan, sa wakas nakaakyat din ako. Yan, so you can see France. Hi! Ayan. Hello! Ayun, ang cool. Posing siya. Pinakamabilis umakyat sa kabumaba. Yan, saka yan. Katan saka sa babaan. Champion sa tukawan. Hindi mo lang pati pinagpawisan, no? Pababa na kami. Medyo nanginig ang hita ko sa pag-akyat sa bundok. Ikot na naman kami. Pipili daw kami kung saan namin gusto mag-stay. Kung doon sa baba o doon sa taas. Pipili kami kung saan namin gusto mag-stay ng overnight. Diyan kasi mayroon din pool. Dito mayroon din pool. Ako first time ko dito. Doon kasi malimit kami sa kabila. Para talagang nasa Baguio. Magkagabi na. Kunin na namin mga gamit. Alsa balutan. Sa balutan na. Magsiswimming na. Magtutupis kami. Ayo. Hindi ako takot sa to. Yan. Yes. Diba? Oh, gabatos. Ano kita digil na mesa? Mainit ang pantubig, Chi. Oh, ba? May pagpagay di, oh. Yan. Wow. Nakapang swimming attire na kami. Ayan, mamaya si swim na kami. After dinner. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Diyan ka sa ilaw.
Kalat makakaltan mo naman putay ko. Hindi ako magasating lagam ng yelo. Hugas ako ng kamay ko. Maluwa naman sa ano. Likot ng tubig. Yun ba? Kain. Kain. Pag-swimming na kami. Yan na, papunta na kami sa pool. Matesting ang mga rangrang kung kaya ang lamig sa pool. Guys, sinuulit ko lang ha, wala talagang overnight dito. Malakas lang kami sa manager. kaya kami nag-overnight. Baka may mag-comment na, ay pwede pala mag-overnight dyan. Malakas lang tayo sa ano, sa may-ari. Sa may-ari. Oo, bisita kasi kami. Kami ang Miss Earth. Oo. Ngayon is Thursday. Sa Saturday, ang mga candidates ng Miss Earth ang pupunta dito. Magtatanim sila. O ewan, mag-explore ata sila dito sa hibiscus. Actually, bawal i-announce. Kaso bago ko naman ito ma-upload, tapos na ang event. Bawal ang hindi nakasuot. Na pang-swimming. Ayan o, bawal ang hindi nakasuot ng pang-swimming. Nasusunod yan. I see. No stepping on the ground. Bawal po ang malibot. Ulay ka ba? Na kami, nakapagbanlaw na. Yan. Dito na kami lahat sa room. Room ni Chi. Tama, good night na kami. Yan. Lahat kami dito matutulog. Bye-bye. See you tomorrow.